Good morning, guys! Labas na yung teeth niya. Ashim, Ashim, Ashim! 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 Patingin mo sa kanila dali yung Ashim mo. Paano yung beautiful Ashim? Ashim! Ashim! Kita-kita na yung ngipin. Ha? Masirip, kuya. Ay, kaya pala eh. May nakitang istro sa loob. Pinasok na sa loob ang kamay ng batang yan. Ang haba na ng hair. Papahabain natin. Medyo kulot no. Yung laylayan no. Nagwe-wave-wave. Ba't ganyan ang hair ng baby? May pangalawang tit na ulit yan na tumutubo. Yung katabi nung tumutubo sa unahan na isa. Yung katabi niya lumalabas na rin. Kaya nung dalawang gabi yata yun na hindi siya mapakali. Laging iyak pagising-gising. Gawa siguro ng ngipin. Pero hindi naman na siya nilagnat. Ala bebe. Hoy! Tinda time na naman tayo guys. Balik sa dati. It's New Year, it's tinda time. Wala pa rin kami nagdadagdag na tinda. Yun at yun pa rin. So ayan. Mabibili naman siya guys. Actually everyday na kami namimili. Nauubos yung isang ganito. Thanks God. Dahil nakakaraos tayo sa araw-araw. Kasi may mga bumibiling sumusuporta sa atin. So ito turon. Gagawa ulit tayo. Marami kaming binili ngayon. Dahil wala kaming kamote. Turon lang yung gagawin natin today. Ayan. 100 piraso to. And then mantika. 150. Hindi pa rin naman nagbabago. Sana nga mas mura na siya ngayon. Kasi hindi naman na Pasko or bagong taon, wala ng holiday. Pero ganun pa rin yung presyo. So ito, meron pa sa rep, kandagdag lang to, baka kasi kulang. And then bumili kami ng french fries, nasa rep na din. Kaninang umaga namili kami maaga. Tapos ito, panglagay sa french fries. Ay wow, galing talaga. Ganyan ang ginagawa. Ay, natumumba na. Natayo na siya. Oo, galing. Natayo na siya ng solo. Tapos pero hindi pa siya nahakbang. Yun pa lang. Natayo pa lang. Maraming improvement. Oh, ano yan? Sinong gumawa ng lobo sa bebe? Oo. Wait! Patingin ng teeth. Patingin ng teeth. Patingin daw ng teeth. Ay! Ashim! Ashim! Ashim muna! Ayaw na mag-ashim. Hindi ako nagbablog kasi nahihiya ako. Gawa ng, ang dami kong tagyawat. Promise, sobrang dami niya ngayon. Di ko alam kung bakit nagkakaganito yung face natin. Siguro sa mantika talaga to na, sabi naman ng kapatid ko, pag dyan daw paikot sa may bibig, stress daw. Ang tagal ko ng stress. Sobrang tagal ko na. Pero ngayon lang naman ako tinagyawat. Sobrang araw-araw ako stress. Siguro mas malala lang ngayon. Grabe, zero balance na ako guys. Pero smile pa rin. Tuloy pa rin ang buhay. As in, pagkain lang yung nakukuha namin sa pagtitinda namin araw-araw. Nahihiya lang ako ng mag-vlog. Gawa nga ng mga ganyan ko. Sobrang dami niya. Ayan, ang laki pa nito isa ko. Hindi ko alam kung bakit ako nagkakaganito. And, ano pa nga bang update natin? Ilang araw na kami nagtitinda. Hindi lang ako nag-vlog. Dahil yun at yun din naman yung ginagawa namin sa araw-araw. Kahapon naglaba ako. And then kahapon ng umaga naglaba ako. And then nung hapon nagtinda. Tapos sa umaga naman mamamalengke. Gawa ng breakfast. So paulit-ulit lang. Walang bago ba. Kaya minsan hindi ako nag-vlog na. Dahil paulit-ulit lang naman yung iba-vlog ko. Nakakahiya naman. And nakakakonsensya naman sa mga viewer. Nakakahiya. Walang bago. So ayun. Ngayon, yun na naman yung vlog natin. Wala na namang bago. Ano ba yan? And ano pa nga ba? Yung inihaw namin na manok, every Saturday na lang talaga siya dahil naghahanap pa nga akong budget na pangbili ng manok. Zero balance, grabe ang gastos. Gala, gastos, naghanda, tapos hindi naman kami nakapagtinda ng almost 2 weeks or 3 weeks yata kami hindi nakapagtinda. So wala, ubus lahat ng naitabi na pera. Pati sa kasulok-sulukan, kuha lahat. Sino magpapautang dyan? Pautang nga, pambiling manok. Pangpuhunan lang. Grabe. Ano ngayon? Ang hirap ng life ngayon. Tapos, nagkasakit kami, diba? So, biling gamot, biling ganito, pagkain. Si Papa ganun din. So, wala talaga as in. Kaya, kailangan ko nang kumayod ulit. Kumayod na naman tayo ulit. Kahit ganyan, nakakahiya. Dahil ang dami ko talaga. Ayan mo na yung face na yan. Hindi na nagbago. Sobrang namayat nga ako. Ang dami nakapansin dito. Pag nalabas ako, ang payat-payat ko daw. Sobrang namayat. Kitang-kita na yung mga buto-buto ko dyan. Ayan o. Babalik din ako sa dati. Ganun talaga kasi nanganak ako. Babalik din yan sa dati. Nung kay Jillian, ganito din. Namayat din ako. Pero bumalik din naman sa dati.
So, ayun. Kayod-kayod, sipag-sipag na naman tayo dahil tatlo ang anak nating pakakainin. Plus kaming dalawa. Si Papa, ayun, may ginagawa doon. Busy din. Tulong kami sa pagtitinda, pamamalengke, lahat-lahat. Ay, balik na naman sa dati. Ano na naman kayo mangyayari ngayong 2022? Bagong ligo, bagong iyak. Ayan, may luha-luha pa, oh. Ah. Bakit umiyak? Bakit? Bakit ka umiyak? Ha? Ay, naku, grabe. Habang lumalaki siya, mas marami na talaga siyang pagpapalitan mo ng diaper, ayaw na. Magpabihis, ayaw na. Ano kayang gusto niyan? Niliguan ko kasi. Bibihisan mo lang araw-araw, ganun kami, iiyak. Pag bibihisan mo siya ng diaper, ng damit. Oh, di ba? Di ba? Hanggang ngayon, umiiyak pa rin. Sabihin mo, dali. So guys, sabihin mo, tinapon na. Kaya binigay ko yung mayonnaise. Ay, mainit na. Magpiprito tayo ngayon ng ulam. Okoy, ang ulam natin. Okoy na, dilis. Ay, nako bebe. Ano ba yan gawain natin? Ayun na magbababa pati ngayon. Gusto niya laging nasa akin. Karga. Luto na ang ating okoy. Minsan lang makaulam ng ganito. Pero yung mga bata, hindi mahilig sa ganito guys. So kami lang na naman kakain ito. Siguradong mapipilitan na naman lang sila. Tapos may laing kami na laing na ginataan ba. Masarap nitong isaw sa suka na may sibuyas. Tapos konting asukal. Yung medyo matamis na suka ba. Sarap. Yan pa. Mamayang gabi. Hindi natin nauubusin dahil hindi naman yan mauubos. Sama na yung tigi-isa kami. May laing naman na gulay. Ito pa pala. Tinda-tinda ang Ayla-Ayla. Yay! Cute-cute naman ang tali ng hair. Big girl na ba yan? Big girl na? Kagigising lang yan. Nag-nap siya dito sa tindahan natin. Oo. Pagkagising niya, diretso siya laro. Hindi siya umiyak. Ibig sabihin nun, kompleto ang sleep niya. Hello guys! Hello guys! Hello guys! Hello guys! Galing-galing yan maglaro. Oo. Kanina, naubos niya yung dalandan. Sobrang nagustuhan niya. Matamis kasi. Sobrang gusto. Oo. After no, nung dalandan na yun, nag-iiyak na. Yun pala, antok na siya. So, natulog siya dito. Yung kagigising niya lang ngayon, alas 2 na lang hapon. Kaya tinda-tinda time na naman tayo. Sobrang init. Ilang araw ng ganito ang panahon. Pero nung nakaraang taon, na ganitong month, sobrang maulan. So, kabaliktaran naman ngayon. Mamaya magpipido na tayo ng turon. Talsik ng mantika sa mukha ko, grabe na naman. So, alam nyo na, tagyawat na naman niya. Naghihilamos naman ako ngayon sa gabi. Minsan kasi tinatabad na ako maghilamos gawa ng yung mainit, diba, yung nasa harapan mo. Pero hindi naman ganun ka sobrang laging tutok sa init dahil hindi naman ganun ka
lagi na may bumibili. Pa isa-isa lang. Tapos, ayun, kala ko kanina hindi mauubos yung tinda namin na turon tsaka mga kung ano-ano. Pero ayun, naubos pa rin siya. Thanks God. Dahil may tumigil na sasakyan dito na van and bumili sila. And thanks God din dahil nagkataon na may nagpaluto and hindi pa siya kinuha agad. So, yung mga pinaluto namin, binigay muna lang, yung niluto namin advance, binigay muna namin doon sa mga biyahero. Dahil hindi na sila mag-aantay ng matagal. So, meron na sila agad ang chikiam, fishball, and everything. Ay, nagkakataon talaga ang lahat. Yung parang hopeful ka na. Hopeful. Parang, anong tawag doon? Parang wala ka ng pag-asa. Hopeful tuloy. Parang wala ka ng pag-asa. Pero maya-maya may mga darating na mga tao sa buhay mo talaga na tutulong sa'yo. Ano? Yung iBag mo dahil 2022 na. Dala mo pa rin yung iBag mo na yan. So, ayun. Nakakatuwa naman. Kaya wag mawala ng pag-asa. Habang buhay may pag-asa. Ano, Jillian? Anong ginagawa mo? Habang buhay may pag-asa. Kaya si Jillian, balang araw, magiging magaling din yan magbasa. Ano, Jillian? Sabi ganun. Magdi-dinner na kami. Ang ulam namin yung tirang ukoy tsaka gulay. Bibili kami ng gulay. Sa taas kami kakain ngayon. Hindi naman na masyadong malamig. So, medyo nagtatagal na kami sa taas. Hindi katulad nung December na sobrang lamig. Kaya kami nagkasakit. Dahil hindi kami sanay ng ganun. Ano, tara na ulit sa taas. Nabinisan ko na sa Ila. Nabinisan ko na yan. Time to sleep na. And, yan ko na yung vlog. Ngayon lang kami nakapag-end ng vlog, no? 3 weeks yata kami hindi nag-end ng vlog.